Di ba? Ang sexy nila. Welcome to my vlog. Dance! Punta kami ng Box Park. Doon daw. Video. Ay, timer pala. 2 minutes. What? Wait, here or there? Ay, isa pa. Okay na yun? Oh, 1, 2, 3, go. Ay, passion. Kailangan mo na mag-picture bago umalis. Let's go na. Hey, come. Di ba? Ang sexy ng aming isa, oh. Parang bata. Ayan. Ayan, oh. Lahat naka-ano, oh. Oh, Marby, hi. Manita, Anlika. Always welcome to our vlog. Lista kami. Let's go! Kamusta ka? Mabuti! Meron pa yun sa likod. Oo, meron pa yan. Sakay na kami. Mas series. Wala kami ng metro station. Feeling. Dito kami sa likod. Yeah. All Filipino? Yes, sir. One American. Wow! Woo! One chakadal. One chakadal. Ay, girl. Naka-spaghetti, girl. Ano? Nilalamig na kasi nga malamig. Ay, dito pala. Ay, nagmamadali siya. Hindi ka rin makakaano. Lusot. Nagmamadali yung aming inay. Ano ngayon? Titikman or ano? Tatakpan o titikman. Anong decision mo? Titikman? Ayan sila, sa likod. Si Marby. Ayan. Kuko daw niya. Oo, yung sa lalaki. Ang lalaki. Ang cute. Punta ka naman kayo pag Tapos ang laki niyang tao. Punta na kayo naman sa metro. Sino yung isa? Sino yung isa? Ay, si George. Ha? Japay, Ali, Baba. Bakit nandito to? Jeff and George, complete! Let's go! Of course! Naituloy kami sa zoo! Kahit lamig na lamig ka, dapat sisig ka pa rin. Ano? Ang motto ni Karen, Ah. ang tunay na Medyo na, naka-short pack. kahit di kasi May mga mabibilhan na dito. Dati wala pa. Oops, dami nila. Daming kalaban. Ha? Yan. Ano? Sige na, picture ulit. Si Angelica, si Manita. Pwede magdaranos da. I love Doha. Ha? Pwede mamili. Ayaw ha?
Ito naman kami sa kabilang side. Pag ganyan sila. Alin? Stripe? Alin stripe? Hi, my love! Pa-cute. Nagpapa-cute si Ali. Hanap kami ng CR. Kasi may naiihi na. Punta kami dun sa mga cruise ship. Cruise ship? Ano mga ano doon? Kami sa park. Oh, later ate doon. Pag may ilaw. Yeah. Taray, oh, dami mga yate. Tumayo kayo dyan, oh. Go. Diba? Social, ang ganda. Diba? Tapos ang ganda dito. Grabe, oh, ang social tingnan. Palang binastusan na eh, yung dahan na ganito. Kung mahulog ka, Bob. Chargeable? Kuryente, oh. Diba, ang ganda. Ayan. Anong park na to? Mia Park pa din to? Gugutom ka na naman, Bob. Nagugutom na naman siya. Lagi lang siya nagugutom, di ba? Dito na kami sa mga yate. Nandun sila sa likod. Nandito na kami sa Box Park. Ayan. Ay, ang liit, oh. Para siyang sasakyan kunwari, pero pang ano siya. Men, yung sa Dubai, yung sa Dubai. Sasakyan siya na pwede siyang ano? Sa Dubai na uso yan. Ibig sabihin, kotse din yan. Nandito na kami, oh.
Akit kami dito. Andun pa sila sa baba. Oh, di ba? Okay, tara na. Let's go. Ay. Iniikot namin ang buong box park. Puro talaga siya mga container, container van ang tawag dito, Bob, di ba? Yeah. Doon sa baba, Ate Julie, mayroong CR doon. Shucks. Saan ka? Ihilang kami, ha? We'll go down again. Kasi iihi kami. Wow, ang ganda ng CR nila. Dito kami sa fish time. Sabi, bumili ng pagkain. Mura. 120 million Pilipino. 7 reals lang, carry na. Di ba Indian? Ang Indian. Ayan yung isang cruise ship. Nakaparada dito. Floating hotel. Ganda. Diyan tayo umupo sa baba. Diyan tayo kumain. Yan, oh. Ayan, oh. Meron lang kami tea time. Tea time. Shower, to, parata, tsaka tea. O, diba? Ayan yung isang cruise ship, o, sa malapitan. Ayan. Sa malapitan siya. Ganito ang dito sa port. Ano, Bob? Pero wala pang mga open yung iba. Mga close pa. At kami ipauwi na. Ayan, yung hangin. Sa harapan lang pala yung city center. Ayan, o, dyan. Hangin. Grabe, ang sarap dito. Ang saya. Pauwi na kami. Lang, aking buhok, Bob, oh. Kumusta ang iyong gala-gala? Gutom ang abot. Wala, Diyos ko yung aking noo. Alam mo talaga. Tawid saan? Wala naman dun sa tawid na, Bob. Ayun na yung football, oh. Punta kami dito, diba? Ate Julie, dito kaya tayo mag-picture. Wala masyadong tao. Sige, yan. Mag-picture-picture kaya muna sila Manita. Hi, Baba! Pauwi na tayo. Ano ba naman yun? Lagi lang nakasimangot.